Simpleng paraan para maalis o matanggal ang pinaka-stain o dumi mismong nakadikit sa pinaka-plancha. Kumuha lamang ako ng malinis na paglalagyan at pinaka-toothpaste lamang po, kaunti lamang ang aking inilagay. Kahit anong toothpaste po ay pwede nating gamitin. At pagkalagay-lagay ko po nito, kumuha pa po ako ng pinaka-baking soda. Naglagay lang ako dito ng 1 teaspoon lamang po. Napakaganda rin ang dala ng baking soda, tumutulong mag-alis lalo na rin sa dikit o dumi. At pagkalagay-lagay ko po nito, kumuha ako ng pinaka-suka. Naglagay ako dito ng 1 teaspoon lamang po. Dito nga po sa mga pinagsama-sama, halu-haluin lamang itong mabuti hanggang makita na rin ang pinaka-texture niya. Napakaganda rin ang dala ng pinaka-toothpaste dahil tumutulong siyang mag-alis lalo na rin sa pinakadumi o yung pinaka-stain, kasama na rin ang baking soda at yung pinakasuka natin. At kung madami-dami man ang ating nagawa, pwedeng itabi. Madalas nating gamit-gamit ang pinaka-plancha, madalas naiiwanan ng pinaka-stain o nadikitan ng pinaka-tela. At heto nga ang simpleng paraan dito sa sangkap na ating ginawa ay pwede nating gamitin. Kumuha ng bulak at idirektang idampi, dahan-dahan linisin. At kung saan parte mismo ang pinaka-stain nito, sobrang nakatulong din siya dahil nung ginamit ko ay natanggal din kahit papaano. Kadalasan sa ganito hindi basta-basta natatanggal. Ito nga ang simpleng paraan sa ating tinimpla ay maganda rin tong gamitin. Dahil ang suka, baking soda at yung toothpaste pinagsama, napakaganda, tumutulong makaalis lalo na rin sa pinaka-stain. At dito nga habang nililinis ko, talagang nakikita ko na yung pinaka-resulta, yung pinaka-itim o yung pinaka-mancha, talagang nakatulong makaalis. Napakaganda panglinis. Thanks for watching guys! Bye!